1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Nagkapihil niyo! Kasyo! Tayo sir, panta tayo doon naglaban. Lalay mo lang muna kasi wala pa si Joby. Ricky, hi Ricky. Timbi Malay. Nasa likod. Andiyan si Dario. Andiyan si kaibigan. Kaibigan, pagigiya mo para mayroon tayong 10 points. So we just start the neutral zone. Kilometer 0 is in Tibaul. So we have here kaibigan is using a mountain bike. We have 2 guys, 3 guys using mountain bikes. Tingnan natin ang lakas nila. So they are running at 25 kilometers an hour. Andyan si Jong. Ayan na. Andito si Romel sa likod. Banti tayo kasi nandyan na si Joey. Dito siya sa likod, sa harap tayo. Nalalay kamay na. Si Jong, dan si Makmak. Shout out. Shout out! Shout out dyan, Makmak. Shout out sa asawa kong nanonood. Asawa ko. Asawa ko Asawa mo. naglalaban ng gamit ko lagi. Oo. Yung taga luto ng pagkain mo. Batiin mo. Congrats kay Tirado. Unexpected siya nang magka-champion. Sigurado yan. Siguraduhin mo. Alay mo, waplat. Huwag lang masiraan. Huwag lang masiraan. Magka-champion. Congrats. Hati daw kayo. Ha? Hati daw kayo pag nanalo siya. Ay, salamat.
Bakit? May reklamo ka? Wala pala eh. Pagka ano, magkwentuhan lang kayo. Daanin mo sa kwento si ano, si Kenneth. Mamaya. Mamaya. Sige, sige. Oo, mamaya. Madali mo sa kwentuhan eh. Wala. Tayo na. Okay, sa una tayo para ano. Eh, bahala na kayo dyan. Malalaki na kayo. Ayan si Romel. Ingat sa daan. Bro. Ingat, meron eh. Ingat, Dok. Andyan yung visiting forces natin. Mga taga Dubai. Andyan si Kapitan. Si Jory. So this is the last stage of Western Pangasinan Cycling Association. So we are running at 30 kilometers an hour. So this is the fans of 20 participants or from Western Pangasinan Cycling Team. Good luck guys! Enjoy the race! Good luck sa atin lahat! Come!